Salamat po sa mga awitan na yan. At ngayon naman po, total maaga pa tayo. Inaanyayahan po ang nais magbahagi ng pagpapala sa buong 3 araw ng 1 linggo. Ay pwede na pong mag-umpisa. Hanggang 3 lang po tayo mga kapatid. Dahil mag-aalas 7 na. Pwede na pong mag-umpisa ang testimony. Ako po nagpupulit, nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil unti-unti po sinisettle niya yung aming usapin ng aming kapitbahay. Nakakalungkot isipin lang na yung alam mong pinaglalaban mo yung alam mong tama, na una't una pa lang ay alam mo nang ikaw yung tama at nasa katwiran. Pero habang tinitingnan ko sila na tinitingnan yung kanilang tahanan habang kino-construct, nandun yung bigat sa puso ko na parang nakapagdulot ako sa kanila ng sama ng loob. Na kung tutuusin naman, batas, yung sa batas talaga, ano na sila, yung palagang kahit sa trespassing na kung tutuusin. Na nung pag-uusap namin, sana humingi kasi po ako ng advice sa ating pastor. Nakaka-bless lang po na napakalalim talaga ng wisdom na binibigay ng Panginoon sa ating pastor. Na yung mismong sinabi niya nung ako'y kinounsel niya, yun din mismo ang narinig ko sa bibig ng aking kapitbahay. Nakakatuwa lang na na-advance ka agad na ganun kabilis po yung pangyayari na kung ano mismo yung detalyeng sinabi ni Pastor na ganito ang possible na isagot niyan sa'yo, yun nga po ang nangyari. At nung magtagal pa po yung aming usapin, habang kami nag-uusap sa kalsada at pumunta nga silang mag-asawa, hindi na rin namin sila naanyayahan sa loob ng aming tahanan. Ang tinatakbo ng usapan ay kami pa yung mali dahil hindi namin sila kaagad sinita habang kino-construct iyon. Dapat daw ay kaagad nakita na namin ay dapat ay sinita na ka namin kaagad. So nakakalungkot na usapin po hanggang sa dahil nga po wala kami nakukuhang feedback o wala kami nakikita na sila'y makikipag-usap uli ng formal para buksan uli namin, nagdulog po kami sa barangay, nag-file na po ako doon. Alam ko po na ngayong araw ay tatanggalin talaga nila lahat ng mga harang, lahat ng nakadikit doon sa aming tahanan. Kutob ko na po yun na yun talaga ang gagawin nila. So lang, sabi ko, babantayan ko pa ba para saan ay pinanalangin ko na sa Panginoon. Ang lagi ko lang pong pinanghawakan naming mag-anak habang nananalangin kami umaga at gabi, yung John 15:7, na kapag ang sa aking salita ay nananatili sa iyo at ako'y nananatili sa iyo, hingin mo ang kahit na anong bagay at ibibigay ko sa inyo. Ayun, nakaka-bless na talagang sabi ko hanggat hindi natin nakukuha o hanggat hindi tayo nadidinig ng Panginoon sa ating pananalangin na naaayon sa kanyang kalooban, hindi natin titigilan ang verse na ito hanggat hindi ano. At ayun nga po, pagbaba nga po ng aking asawa sa Tanay para lakarin, siya po pala ay una na nagpunta dun sa Tanay para parang kami ay humingi ng legal counsel para dun sa aming dun sa pagsita po namin. At pinaliwanag na rin po ng Tanay Engineering na sila illegal at bawal po yun. Kapag open space daw po, sa taas ay open space. So ang ano dapat dun ay baklasin. Ganun po yung nangyari. Pero na-advise na sila ng ganun, pero hindi pa rin po sila nakipag-usap sa amin. Hanggang sa dumating nga kanina na parang wala kami nakikitang action at parang kami pa yung lumalabas na masama, binaba na po ng aking asawa sa Tanay Engineering. At yun nga po, ang sabi din po ng Tanay Engineering, mabilis po yung naging napa-entertain kagad yung aking asawa kasi nag-i-explain pa daw po ang Tanay Engineering sa case doon, tinalikuran na po sila. Tinalikuran na po ni Sir. Kaya ang nangyari po, nabastusan po yung mga empleyado ng Tanay Engineering dun sa pinakitang ganong ano. Ayun, ibibisit na nga po sila at iniaano na namin kung ano talaga yung kalooban ng Panginoon. Napakabigat lang na alam mo nang tama yung iyong pinaglalaban, pero dahil nga sa
siguro kapatid din natin sila sa Panginoon, nandun yung burden sa puso ko. Hindi ko alam po kung naranasan nyo na yung, alam mong tama ka at yung para sa'yo lang naman yung pinaglalaban mo, pero parang ang bigat sa puso. Hindi ko po maipaliwanag. Pero patuloy kanina nga, di po habang nasa school ako, may kaba sa puso ko. Sabi ko, bakit kaya may kaba? Pinanahin ko naman yung tahanan namin. Yung pala, nagbabaklas na sila kanina nung construction. Ang ginawa ko na lang po, lumayo ako dun sa mga klase ko, nag-pocket prayer ako na, Panginoon, may bigat sa puso ko. Kung ano man po ang nangyayari sa aming tahanan, ikaw na po ang bahala. At ayun nga po, pag uwi nga namin kanina, linis na. Nakahang na lang siya. At taas na upa po sila na tinanggal na nga nila. Lingid po sa kanilang kaalaman na bukas ay bibisitahin sila ng Tanay Engineering at ang pinakamasakit po, penalty po sila ng possible na 35,000 at possible po na pansamantalang matigil yung kanilang renovation dahil po sa sila ay walang permit. Nakakalungkot na ganun kabigat yung naging tugon po. Kaya lang wala po akong magagawa dahil tiniligal ko lang po yung para sa future kasi humingi naman po ako ng counsel, dumaan ako sa baba, ang hinihingi ko lang sana ay pagpapakumbaba mula sa kanila. Pero dahil sa ganun, mas pinili pa rin po nila na piliin yung bagay na marahas o mataas, manatili yung pride. Ayun po yung magiging consequence na isang lesson din po sa amin na isettle ang dapat isettled. Dapat ay magpa-title, iayos, wag masyadong kampante. At yung pag-aayos po ng Panginoon dun sa bawat pangyayari, isang lesson, isang pagpapala, isang nakakatuwa na pagpala binagkatiwala mo ang isang bagay sa Panginoon, siya ang bahala sa lahat. Ayun po, to God be the glory. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa provision niya po. Naalala niyo po nung Sunday ng hapon. Nagpa-pray po ako sa inyo na wala pa po kasi akong baon. Pero nung Monday po, pumunta po ako ng Hillcrest. Ayun, meron na pong katugunan yung panalangin ko. Nagkaroon po ako ng pocket money, syempre po, kailangan po talaga yun. Kahit hindi po yun yung expected na amount ko, pero hinigitan pa po yun ng Panginoon. So nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Tsaka po yung papers ko po na kinabahan po talaga ako nung kahapon kasi po dapat Monday pa siya dadating kasi 7 days lang po siya. Pagtingin ko po dun sa trinak ko po kasi yung courier, parang nakalagay pa, sent to UAE Embassy. So, parang nasa isip ko, nasa UAE pa, hindi pa siya bumabalik dito. Kinakabahan po ako kasi syempre kailangan ko po yun sa employment ko. Pero syempre nag-pray po ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, sana po dumating na po siya. So, kanina pong hapon, tinext ko po si Tita Che. Sabi ko, Tita, nandyan na po ba yung yung document ko? Sabi niya, oo, kakadating lang. So, napakabuti po talaga ng Panginoon sa provision. Ipag-pray niyo po ako bukas. Ay, hindi pala. Sa Friday pa pala ako alis. Excited. Sa Friday, sa aking pag-alis, kinakabahan po talaga ako. Kasi mag-isa lang po ako. Tas first time ko pa umalis ng bansa. Hindi ko po alam gagawin. Baka po kung anong gawin ko doon. Baka maligaw-ligaw ako. Pero alam ko naman po yung traveling mercies ng Panginoon ay nasa akin. Ayan po. Mamimiss ko po kayong lahat. Thank you po. At pag-pray niyo po talaga ako na sana po yung makahanap po talaga ako ng trabaho kasi yung syempre po, yung mga gastos, kailangan, hindi rin po kasi biro. Kailangan pong maibalik yun. Pero alam ko naman po, ipaprovide ng Panginoon yung mga pangangailangan ko po pag nandun na po ako sa UAE. Tapos nagpapasalamat din po ako kahapon kasi sinamahan ko po yung mama na Enoch, nagpa-check up po siya kasi meron po siyang bukol na nakakapa sa breast. So, buti na lang po talaga, pinagkakalakip-lakip po ang Panginoon ng lahat. Kasi po, dati nung nagtatrabaho po ako sa Hillcrest Cafe, meron po dong mga doktor na nagre-review. So, naging
naging ano po namin sila, naging friends po namin sila, tas na-sharean po sila ng gospel ni Pastor Ruel. So yun po, nagkaroon po kami ng connection sa isang oncologist. So pumunta po kami doon kahapon. Pinakita niya po yung mga test niya kasi masyado pong natatakot po yung mama po ni Eno kasi syempre ano po delikado yun kasi may bukol. So pwedeng maging breast cancer, di ba po? Tapos ayun po, nung pagpunta po namin doon, akala po namin hindi dadating yung doktor kasi sabi niya 3 to 6 daw po siya, sabi niya sa akin. Pero alas 4 na wala pa siya, parang alauna nandun na kami. So ang tagal po namin nag-intay. Pero napakabuti po ng Panginoon kasi nabigyan niya po ng peace of mind yung mama po ni Enoch na kasi nabasa po yung nabasa po yung mga results ng mga breast scan niya, ng biopsy niya na hindi pala biopsy. Ano po 'yun? Basta yung mammogram niya na hindi naman po delikado. 'Yun, binigyan po siya ng gamot at pag-pray niyo po siya, sana po hindi lang naman sa gamot po nakukuha yung peace of mind na sa Panginoon po. Sana po pag-pray niyo po yung pamilya ni Enoch, tsaka po si Enoch sa Malaysia, na nag-start na po siya sa magtrabaho yun. Salamat po sa inyo at see you po when I see you. Magta-testimony po kasi nag-29 na po ako. Ayun po. Hindi na po ako nakapag-testimony ng Sunday. Yun po, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa Panginoon kasi 29 years old na po ako. Hindi po halata, di ba? Mukha ng 31. Ayun po. Thankful po ako sa Panginoon kasi patuloy po siyang nagiging tapat po sa akin. Marami pong parang, basta po kung ano na kasing nangyari dito sa late 20s ng buhay ko, dun dumating yung mga hindi ko inaasahan na mangyayari sa akin. Pero dun ko po mas naramdaman at naranasan yung grace ng Panginoon at saka po yung pagmamahal niya po sa akin. So yun, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi 29 years na ako nabubuhay sa mundo at 29, grade 2 ako nung nagsimba. So parang 22 years na akong binibless ng Panginoon at iniingatan po. At isa pa rin po, answered prayer po kasi parang yan yung apply po namin sa abroad. Sobrang compare po kay Janice, sobrang smooth po nun sa kanya. Sa akin naman po, medyo madaming inasikaso dahil yung ate ko nga po, gusto niya po na dumaan pa po ako ng Japan kasi matagal pa po kami hindi magkikita. Sobrang makapigil hininga yung mga paghihintay namin ng resulta kasi baka ma-deny, ganito, ganyan. Tapos po nung Sabado, tinext po ako, Friday, tinext po ako na may result na. Pero yung text po ng agency ang nakalagay, kunin ko na daw po yung passport ko sa kanila at hindi daw po pwedeng mag-disclose ng result through text. Sinend ko na po sa ate ko. Tapos yung dibdib namin, sobrang graming kaban namin kasi sabi naman ganun yung agency, di pa nag-disclose ng di sana panatag na, ganyan. Pero wala po talaga. Napuntahan ko pa po siya. Parang ilang araw pa yung lumipas. Sunday ko po siya ng hapon nakuha. At ayun po, nag-grant nga po yung visa ko papunta sa Japan. Sa Feb 13 na po ako aalis at Feb 25 naman po yung flight from Japan to Dubai po. Patuloy niyo po kami ipanalangin ni Janice kasi yun nga po, umaasa lang po kami sa biyaya ng Panginoon kung paano kami makakasurvive doon. At thankful po kami kasi may tatanggap sa amin doon. Di kami matutulog sa kalye, di kami magugutom, panigurado. Ayun po. Okay, pero ipag-pray niyo po kami na sana nga po makakita agad kami ng trabaho at patuloy po kaming gabayan ng Panginoon sa lahat po ng gagawin namin. At yun po, to God be the glory po sa lahat-lahat po ng answered prayer sa buhay ko. Thank you po. Ayan po, magandang gabi po. Nagpapasalamat ako hindi po pala ako mag-a-abroad na po. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil sa provision na binigay niya rin po sa nagdaan na birthday ko at ni birthday ni Saysay. Yun po, sobrang
blessed po at sobrang thankful kasi alam po talaga ni Lord yung pangangailangan ko, talagang tight na tight talaga yung budget namin. Pero sabi ko nga sa kanya, gusto ko talaga na papurihan siya dun sa blessing niya sa buhay namin, lalo na po kay Saysay, sa supply ng gatas ko na 1 taon talagang malakas pa rin. Kaya sobrang laking tipid, sobrang laking savings. Tapos yung naging birthday niya po, talagang yung provision ni Lord simula sa cake, sa lahat ng pagkain, lahat po yun, lahat talagang may sponsor. Talagang thanksgiving po talaga yun para sa Panginoon na yung buhay po ng mga anak ko talaga pong para sa Kanya po talaga. At alam ko po na kami bilang pamilya, malayo pa po yung dadaanan namin, malayo pa po yung pagdadaanan ko bilang ina. Pero sa tulong po ng prayers nyo, patuloy nyo po akong pinapalakas, patuloy nyo po akong nai-inspire na mas lalo pa pong lumalim at mas lalo pa pong mapanatag sa mga pangako ng Panginoon. Yun po, to God be the glory po. Okay, baka po may gusto pang humabol na pinagpala ng Panginoon. Parating pa lang po yung ating pianista. Okay po, alam ko naman ang bawat isa ay pinagpala. Kaya dapat sa oras na ito ay umawit pa tayo ng isa pang masiglang awit. Happiness is no living out within His favor, having a chance, right behavior, happiness is Amen po. Salamat po sa masiglang awitin na yan. At ngayon naman po ay tayo ay mag-group prayer. Kaya to, pangunahan mo po dito sa may bandang kaliwa ko. At sa bandang kanan naman, pangunahan po ni Preacher Tuto. Pagkatapos po noon, mag-prayer tayo po ng pangkalahatan at pangunahan po tayo ng ating Preacher Tuto Adriano. One to lang sino, 1 to 10, tapos 10 to 11.
Tayo po ay magsitayo. Sabi po dito sa Isaiah 65:24, at nangyari na bago sila magsitawag, sasagot ako, at samantalang sila'y nangagsasalita, aking titindig. Purihin ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang salita. Tayo po ay magsidalangin. Dakilang Diyos, kami po muli ay lumalapit sa iyong banal na harapan upang kami humingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan. Alam mo, Panginoon, ang niloloob ng aming mga puso't isipan. Alam mo, Panginoon, ang dahilan na kung bakit kami umaaten ng gawain, dakilang Diyos. Hindi pa po kami nagsasalita, pero alam mo, Panginoon, ang aming sasabihin. At alam mo, Panginoon, ang nilalaman ng lahat ng ito. Kaya nga po patuloy kaming nagpupurit, nagpapasalamat sa iyong banal na harapan upang ang aming mga problema, Panginoon, ay idudulog namin sa iyo. Wala po kaming magagawa, Panginoon, kung wala ka po sa aming piling. Hindi po namin kaya ang mga problemang dumarating, lalo na po sa aming mga pamilya, sa aming church, sa aming barangay at ang sa aming bayan at sa buong bansa, dakilang Diyos. Marami pong nagpapanik dahil po sa sakit na COVID virus, Panginoon. Pero dakilang Diyos, dahil sa biyaya mo, ay kaya po naming malagpasan ang mga problema na ito, Panginoon. Kayo nga po, Panginoon, ang kasagutan sa lahat ng aming problema. Marami po kaming inilapit, Panginoon, sa iyong banal na harapan. Alam namin, dakilang Diyos, ang lahat ng ito ay nakarating na po sa iyong banal na harapan. At kami nga po, Panginoon, ay nakahanda kung lahat ng ito ay iyong tutugunin o sasagutin, Panginoon. Kami nga po ay handang maghintay ng oo o hindi. O maghintay kami hanggang sa ikaw ay tumugon sa lahat ng aming pangangailangan. Narinig mo nga po, Panginoon, kanina yung mga testimony nila. Alam namin, dakilang Diyos, na ito po yung tutugunin sa lahat, Panginoon, ng aalis. Alam ko, Panginoon, na ito po ang binigay mo para sa kanila. At ganoon din, Panginoon, yung mga lahat ng may trabaho at naghahanap ng trabaho, Panginoon. Ito nga po, Panginoon, ay iyong marapatin, dakilang Diyos. At lalo na po yung aming mga gawain, Panginoon, ay ikaw po, Panginoon, ang mag-ayos ng lahat, Panginoon. At sa gabing ito, dakilang Diyos, alam namin na nakarating na nga po ang aming mga dalangin sa iyong banal na harapan. Ay ingatan mo rin, Panginoon, ang aming gawain ngayong gabi. Hawakan mo nga po ang bawat aawit, ang tutugtog, Panginoon, ang leader, at lalo na po, Panginoon, ang magbibigay ng mensahe sa amin, Panginoon. Dakilang Diyos, patuloy mong pagpalain ang buhay niya at bigyan ng kagalingan ng aming mga karamdaman, dakilang Diyos. At ang karamdaman din ni Tatay Bird, alam namin, Panginoon, na mahirap magkaroon ng sakit, dakilang Diyos, pero, Panginoon, alam namin ikaw po ang lahat na magpapagaling nito. Samahan mo nga po pa kami, Panginoon, hanggang sa aming pagtatapos ng prayer meeting na ito. Ito po ang samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ulitin po natin ang Song of the Month.
ngayon po naman ay pakinggan natin ang mga ihahandog na tanging bilang na pangungunahan po ng ating babaeng CYA at pangangalawa ng isang lalaki. Yan, magandang gabi po sa atin lahat. Proud po na CYA ang face, pero wag po talaga. Hindi na po. And sana po pagpalain po kayo ng aking kakantahin. Sometimes I'm saddened by the choices I've made. So many tears I have cried. Got what I wanted, but the dream seems to fade. Still feeling unsatisfied. But you saved me, forgave me how you show. You never leave me all alone. Oh Lord, every time I lose my place, the beauty of your grace, shine a light so I can see. Every time I lose my way, you make it all okay. I feel love surrounding me. You are here, calming my fear. You lead me back with your sweet song, where I belong. You're always there to guide me through my mistakes. You never once left my side. The way you pick me up each time my heart breaks. The way you always stood by. I feel you move right through my heart. You never leave, you were apart. Oh Lord, every time I lose my place, the beauty of your grace, shine a light so I can see. Every time I lose my way, you make it all okay. I feel your love surrounding me. You are here, calming my fear. You lead me back with your sweet song, where I belong. I will always put my faith in you, 'cause I know you understand. I will try my best to follow you, 'cause I know you got a plan. Just to have you in my life is far from enough. You are everywhere around me now. I can feel your precious love. All the wonders of your ways, I'm constantly amazed. How you make me safe and sound. It's the way you lift me up, giving me so much. Only you would never let me down. You are here, calming my fear. You lead me back with your sweet song,
where I belong. Sa Diyos po ang papuri. Good evening. Good evening po sa atin lahat. Na po'y pagpalain po kayo sa aking awitin. You're my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my only Lord. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up, I'd be a fool. You are my only Lord. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Taking my sin, my cross, my shame, rising up again, God bless you. You are my only Lord. When I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my only Lord. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. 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 Good be the Lord. Yan, magandang nagpupurit, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon sa magandang bilang na yan. At sa oras naman po ito, ay inaanyayahan ko ang lahat na tayo po ay ihanda natin ang ating puso, ang ating sarili, para sa pakikinig po ng magandang balita na magmumula sa Biblia, na ihatid po sa atin ng ating mahal na pastor, Reverend James Nieba. Kada. Gandang gabi po sa lahat. Papasalamat po tayo sa Panginoon. At ngayong gabi ay tayo makapagkinig ng salita ng Panginoon. Ako mahirap magsalita. Dati po ko'y lasing, ngayon tayo lasing na. At nag-adjust po sapagkat kahapon lang nakabit po ang aking post-it. So, hindi po post-fake, post-it. Okay. And still praying for my father-in-law, and it's hard to us for us to live
the Philippines tomorrow morning. And we hope and we pray that our father-in-law will be out on Friday from the hospital. Lalabas na po siya at sana po ay patuloy yung pag-pray at medyo bayad na. Announcement ko lang ko, baka may gusto niyong salina ng anting-anting, baka kayo pwede. Dalawa pa una dito, tatlo yung dalawa pa. Yung po isa sa babae, baka may no. Yung isa po ay, anong, parang pag nag-away, magalit na ba, siyempre na toto, galit na kayo sa akin. Pagpunta, hindi magalit. Hindi ngayon po natin visa, sabi niya, sa kanaro pag uwi sa bahay. Sabi ko, hindi ko na kailangan yan. Kasi kahit walang anting-anting, hinabol ako ni 6. Para witnessan kayo naman talaga. Okay, salamat po sa Panginoon. And this is my last preaching for this month. So I'll be out for the last 6 preaching ngayong buwan nito. And we hope we will be back on March 5. I think. So, verse 7 will be the anniversary of the Raitan. At bukas, yalis kami, ay Friday, ay saklang na ho tayo. Sapagkat, of course, hindi mo na makatiyo si Pastor Lido, kamamatay lang kasi yung kanyang asawa from disease. At talagang nahirapan doon siya. Ay tayo biyasa na po niyan. Tayo po ay hinubog ng Panginoon diyan. At pag-pray niyo po bakit sa amin, we do hope na yung health ko ay maging maayos. For the past 2 days ay mataas po yung dugo. Tumaas po bigla, ewan ko, pero bumba sugar ko. From 250 to 106. Ang baba, no? Kaya I need chocolate. I need sweet. Kaya dapat sweet kayo. Kasi kung sour kayo, ay matindi ho yun. So anyway, salamat po sa Panginoon at kayo ay tatayan. And itutuloy ko po yung aking tinatapos from last Sunday, morning and evening. And today is the last prayer meeting in the book. Of course, we do hope that this caption will be changed this coming Sunday po. Bahala po si Preacher Toto. Ang kalili ko po, whenever decision, ay si Preacher Toto. Pag sinabi po niyang out kayo sa Cfbc, out kayo. Pagbalik ko, ingama kayo. Ganun po yan. So, si Preacher Toto po na pagkasanabi, pag wala ko, ay si Preacher Toto ang bahala po niya. Anyway, salamat po sa Panginoon and I thank the Lord and bless with Brady Kid at po leader ngayon. Second time natin mag-leader, no? Second time. And nagsasana po yan sabagat this coming month ay itatalaga natin siya. So, meron tayong sending out service sa gabi. Ano po? That's by bars. Bars po yan at talagang doon na po sila ni Sister Verde at magtatayo na sila ng bahay sa mga doon at yun po ang kakatungan doon. Kaya from preacher to pastor. Yun po matindor. Kaya Cfbc mission sa Barangay Pisa at General Lacro Quezon. Nagpe-pray po sila ng worker. Yung po bang hindi pa kainin? Baka worker nga, kain doon. Baka ba't marami pumakain doon? Marami damo doon eh. So anyway, yung marunong magturo ng bata, marunong sa lahat. And still praying kasi bago pa yan, so malayo, so hindi natin kaya. Pero we pray that one worker will be assigned in to help preacher kids sa Quezon. At malapit lang po yan. Pag palagi na pupunta, malapit lang. Wala pa kung 2 oras. Pag kayo from here to Manila, 5 oras.
O, di ba? Ngayon po, wala pang 2 oras po yan. Anyway, malapit na po yan. At pagbalik ko ay ayos natin lahat ng mga bagay-bagay na po. At we just have a meeting last Sunday night para po sa may schedule natin from February, March, in April. So meron tayong schedule sa Holy Week. So ang Holy Week natin ay Friday, that is February, ano ba yan? 15. Yan po. Ha? April 10, April 10. April 9 ay ating sport evangelism. Dikit-dikit po yan. Wala pasok kasi yan. So we hope na makuha po yung EP, IPLC, and second is CWRS. Pangatlo, tablong, Kayabo, tablong muna bago Kayabo. So we hope na mag-mas po yan. So April 9, and then to April 9 will be our sport evangelism. April 10 will be our Holy Week presentation, and April 12 will be sa sunrise service po natin. Unified po yan, at yan po ay sa bandang dako ng San Andres. Okay? Ano po ang ating kakainin? Ang kakainin po natin ay sinaing na sunflower. Kumakain ba kayo na? So, ipag-pray nyo po. Matagal pa naman yan. Baka bagong tayo sa sunflower, talbusan natin. Anyway, yun po ang schedule natin. We do hope na magkaroon tayo ng service doon sa San Andres. Ginagawa po ni Pastor doon yan. Okay? Yan po ang mga plano natin. Kaya ako yung announcement ay para malaman po niyo and mag-ihanda na yan. Okay, so we go now to our lesson at continuation po yun. So 1 Corinthians 13:13, yan po ang ating bisay at sa review dyan ay, and now, sabi doon sa verse 13, and now by the faith, hope, charity, destroy, but the greatest of this is charity. Masalangin po tayo. Panginoon, salamat po sa gabing ito. Hayaan na po kami ay maging daan upang pagpalain Panginoon bawat isa. Alam ko ngayon nagtutugon sa dalangin po namin. Ngayong gabi, turuan mo kami palakasin at kami po ay maging matagumpay sa laban namin sa mundo ito. O sabihin mo kami, Panginoon, kabihit mo ang likod mo sa bawat talatang kami tutok ngayon sa gabi ito. Sa pangalan po ni Jesus, amen. Okay, so 1 Corinthians 13:13. So kami po naman sa atin ay bigay ko na po yung background nito. Ang kailangan po natin malaban itong first 11, 12, and 13. Yan po ay tungkol sa order ng church. Ano po? Kung babasahin yan ay kayusan ng iglesia. Ano po? First chapter 11, para mag-ibayos ang iglesia ay mayroong supper. Okay? Chapter 12 ay binigay ni Pablo kung ano kailangan ng mga Kristiyano. It is the spiritual gift. Ngayon, from chapter 13, paano ilalaganap o gagamitin ang spiritual gift. Sorry po. Nasa video ko, siguro naalala ko ng incheck. Kasi may incubi sa kanila eh. So ito po ay kayusan. So when the Christian should show their spiritual gift upon salvation po, ay maging mayos ang iglesia. So hindi po sakit ng ulo ng Panginoon at di sakit ng ulo ng maghawak, particularly the pastor. So ibig sabihin ay maroon silang adjustment. Mahirap po ito sabagat nasanay karamihan sa atin sa secular word na sinusundo mas sarili. Kaya pagdating sa iglesia, may do adjustment. Patagal po yan. At ako natagalin din po yan kasi ang alam ko, yung kinagisan ko at tulong ng aking magulang, at tulong ng aking environment, at tulong ng aking church. Ano po, dati. So hindi ko alam na ito pala ay may sinusunod sa Bible. So mean to say, when the Bible is praise and obey, then God will bless us. So mayroong order on church. Remember,
mayroong sabi natin sa inyo, ang Panginoon sa atin, di amang tayo ay mayroong kantayakan ng buhay ng hanggan, mayroon tayo with di patay-patay, so mayroong kalipunan ng mga Kristiyano, ano po, mga believer, iyan po yung church. At sa church ay binubuo ng kalipunan ng mga Kristiyano, Acts 2:7. Dialagdag sa iglesia yung mga na-dedikas. So, ibig sabihin, pag hindi ka ligtas, wala kang church. Hindi ka bilang sa church. So, the qualification para belongs to the church is salvation. You are saved. If you baptized or not, important they are saved. And then, mausap Panginoon sa iyo. God gave you spiritual gift upon salvation. At dito ay binibigyan ng Panginoon. Hindi mo gusto yan, hindi pinili. At alam ng Diyos na ito para sa iyo at gagamitin sa iyo. So I read Ephesians chapter 4. So namigay sa church, some are apostles, prophet, evangelists, pastors, and teacher. Binanggit po yan din sa chapter 13. So makita natin para maging maayos sa church. So the church ay naging example ni Pablo at ang Panginoon diyan ay katawan. Kung ano ang katawan, mayroon tayo iningatan ng diyan na ayos, din gulundit ang church. Naparito ang Diyos para sa church. Hindi po sa radio, hindi po para sa iglesia. Okay, so ganun po yan. So we are now in a church. So God gave us the spiritual gift. Mayroong kalooban ng Panginoon sa atin. Anong gagawin ng Panginoon sa atin, ng gift sa atin? Yan may bigyan ng Diyos. Binanggitan niya nung gabi o nung umaga, the faith in spiritual gift. Yung gift po natin is the gift of healing, the gift of prophesying, the gift of giving, at marami pang iba. At marami po yan. Romans chapter 12 and 1 Corinthians chapter 12 para isa-isa po ninyo. Hindi ko alam kung ano ang gift po ninyo. O anong kaloob ng Diyos sa inyo para maggamit sa church. Hindi, ang Kristiyano po kasi ay mayroong kaloob. Ano po? Hindi po lagi tagupo. Hindi po yan. Kaya pag may kaloob, ginamit mo, may kusa, alam mo, gagawin mo. So you are enjoying in the ministry, enjoying in the church, and you are now not only enjoying, but you are effective in the church. Ibig sabihin, hindi ka nanggugulo. Kung alam mo yung kaya mo, yun ang gagawin mo. So hindi lahat ay mata, hindi lahat ay nga kung katawan. So sa church, hindi lahat pastor, hindi lahat leader. So mayroon mga follower. O makita natin yan sa talatang Kapitulo 13. Ngayon, dinalaki natin. Anong una? The faith in spiritual gift. Ano po? Yung una. And then, number 2 is the hope in the spiritual gift. So, dinalaki natin nung gabi yan. Ano po? Nung gospel hour. Ngayong gabi ay tatalakayin natin yung pong binanggit niya. Tatlo yun. The love and spiritual gift. So buong kapitulo po yan, chapter 13, verse 1 to 13, the love and spiritual gift. Now, tanda natin, ang author ng love is God. For God is love, according to 1 John chapter 4. Sabi niyan, ay pinapalala yung pag-ibig nito, binanggit ni John, binanggit ni Pablo, binanggit ni Peter. So meaning say, for God to love the world, that is in John. So Apostle John is apostles of love. So makita niya na lagi binabanggit ni John yung pag-ibig ng Panginoon. Hindi yung pag-ibig na tulad natin. So of course we know the kind of love. When the Bible speaks of love, tatlong klase po yan. Una, eros. Pangalawa ay phileo. Pangatlo ay agape. So when God said, it is agape. Pag hindi natin ngayon, yung pag-ibig ng agape love, ibig sabihin ng agape love, o yung walang hanggang pag-ibig, yung unlimited po yun. Ibig sabihin yan, yung hindi ka mag-ibig ay inibig ng Diyos. Kahit po yung pupunta ng pero inibig ko ng Panginoon. Hindi mo kayang isipin ho yan. We cannot, sabi niya, we cannot fathom the love of God. Hindi mo alam yan. Pati nga angel nagtatanong, o bakit gano'n ang pag-ibig ng Diyos? Bakit ang tao makasalanan ay niligtas niya? So we cannot deeply understand anong ibig sabihin niya.
Tayo imibigay, sa tao umibig sa atin. Umibig tayo sa mga nagbibigay sa atin at kutsin sa atin. Yung kaway natin, hindi natin maibigay kung wala si Kristo sa atin. Yun ang yung pamatayan. So it's not eros love, it's not phileo love, but agape love. Now, the love in spiritual gift, that is the love of God. That's another pag-ibig. Now, when Paul explained that to Corinthians, chapter 13, unang-una dyan is love in spiritual gift is the means of love. Ibig sabihin niya, pag ang pag-ibig, pag ang spiritual gift, ginawa mo na wala pag-ibig, ano mangyayari? Verse 1. Ano sabi ni Pablo diyan? Sabi ni Pablo diyan ay, though I speak with the tongues of men and angels and have not charity, I become what? Sounding brass or thinking symbol. And though I have gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains, I have not charity, I am nothing. Verse 3, and though I bestow on my goods, bibigay na po, to feed the poor, and though I give my body to be burned and have not charity, it profited me nothing. So, baliwala po yun. So, pag ginagawa natin lahat ng give, nang walang pag-ibig, is nothing. Wala pong gana ho yan. Sometimes, gumagawa tayo sa Panginoon. The reason behind that is that we pray to God. Before we pray, alam mo ng Panginoon. Pero nag-pray tayo. Minsan, yung prayer natin ay hindi tinutugon ng Diyos. Bakit? Because we are nothing. We profit anything. Why? Because without love, it is without love. Yun ang dilan kung bakit minsan hindi tutugon ng Panginoon. Yung turuan tayo ng Diyos, ang gumawa tayo ng walang marmoni. The all things without sabi ito? The all things without murmuring and disputing. 1 Corinthians 14:41 niya. So, ibig sabihin, mga kapatid, ay gawin mo, sabi ng Korinto ba yun? O, lahat ng bagay na galaw kahit uminom ay lagi magpasalamat sa Panginoon. So, ibig sabihin niyan, we miss the midst of love. When we do spiritual gift na walang pag-ibig, baliwala nyo. Maraming tao ang gumagawa sa Panginoon, so they are what? They like appreciation. Now, pag hindi mo na-appreciate yan, iwanan ka na. Yan ang ugali ng tao. First, baby Christian. Kristiyano yan, baby Christian yan. Because immature Christian need appreciation. But you know, the mature Christian need correction. Tandaan po yun. Immature Christian need appreciation. But mature Christian, o growing Christian, need correction. Yan po yan. Inaayos tinutuwid po yan. Hindi ko mo tinutuwid, hindi inibig. Mali po yun. Pagkaba sa Bible, yung hindi tinutuwid, hindi ibig yun. Pero pag tinutuwid ka, ay iniibig ka. Tulad ng ama sa anak, di ba? Pag wala kang pakialam sa anak mo, bahala ka. Pero kung mahal mo anak mo, ituwid mo yan. Pagsasabihan mo yan. So mean to say, yun po yun, the means of love. Tandaan natin ang ginagawa natin sa Panginoon. Just like we do church, dumandalo tayo, at iwan natin lahat, inuuna natin Panginoon, tandaan yun, gawin nyo, habang tayo dumadalo sa Panginoon, sa gawain ng Panginoon, gawin nyo pag-ibig. May pag-ibig. Kasi po, sayang naman kung wala pag-ibig. We do it, you do, para pumapatito lang kayo para makita. You come here just to pretend that you're present. You are afraid of something. In spite of many celebration and excuses. Kaya makita mo, pagkadapitan lang, hindi resado yan. So mean to say, mga kapatid, ang lahat ng gagawin natin ay may pag-ibig. So the midst of love. Kaya minsan, whenever we sing a song, yan po yung pag-ibig, dapat may pag-ibig, yan po pag may pag-ibig yan, pag kumanta kayo, di ba? Lahat ng awitin po ninyo, kanta ninyo ay mangungusap. Kasi yung pag-ibig kasi, makapangyarihan na yan, di ba?
the most powerful in this world is love. Why? Because love unites. So meaning to say, ang mabigat yan, ang hindi pag-ibig ay naghiwalay. Tandaan niyo yan. So, when you sing in this pulpit or whatever pulpit, ay mag-uusap sa mga tao yan. Through your song, through the message, so through your testimony, mag-uusap mo yan. When we do that with love. Tandaan niyo lagi mga kapatid, hindi pwede mag-preach ako nang wala pag-ibig. I cannot stand here in front of you without love. Ano ang resulta kung wala pag-ibig? Nahiya. Di ba? Nahiya. So you are now intimidated. Intimidated kayo ng sarili niyo. So when you stand, either kung ano man ang gagawin nyo, dapat ko hindi may intimidated ng iba. Dapat lagi sa Panginoon. So, ang gagawin nyo lagi ay sa Panginoon. Kaya, imbes na mahihain, hindi nahiya. Alam mo sasabihin mo. So, when you do that, may pag-ibig, malakas sa loob mo. Okay? Malakas sa loob mo. So, kampante ka, kasi alam mo totoo sa dami mo eh. Kung hindi man sa maniwala, wala kang magawa. Ayaw na paniwalaan eh. But you do that in love. Ang matindi ito, pag binigyan mo yung pag-ibig sa taong ayaw tumanggap, pagdating ng oras, saka malaman. May mga tao kasi matagal baka maintindihan. Bakit? Pag high emotion, pag galit, kahit sinasabi mo tama, hindi makikinig niyan. Makikinig. Kailan makikinig? Pag kalmado na. So, ganun ho yan. Even the backslider. Pag sabi mo, hindi yan tayo makikinig eh. Sabi mo mag-church, ayaw mag-church. Sabi mo sa Bible, ayaw magbasa ng Bible. Ayaw magbigay. Because, parang tema lang sa kanila ay ritual. No, we do this because of love. Diba? Nag-preach tayo, nagbibigay tayo, nag-serve tayo sa Panginoon sa ayon sa spiritual gift with love. That's why with love is missed already. When love is absent, maniwala kayo, hindi lahat magbibis. Maraming mga titisot, maraming titikit sa buhay niya. Okay, pagagamit ka pero hindi pinis. Alam mo yung sandpaper? Ano yung Tagalog sandpaper? Papilya. Pag magaspang din niya. Dapat po, pinong papilya, pampinis kasi yan. Okay? Kaya pag tayo kumanta, mag-testimony, mag-preach, mag-soul winning, maniwala kayo, ang tao makikinig po sa atin. When you stand, ang tao yung respeto ka. Okay? God, the blood of Christ covers yung nakalipas. Diba? Iba na yun. Ganun po yan. So, the midst of love. Now, we have, kung tawagin natin is, number 2, not only the midst of love, but the meaning of love. Ano yung sabihin na pag-ibig? Binanggit ni Pablo sa mga taga-Korinto, iyon din naman sa atin. Verses 4 and 10, ito ang pag-ibig. Ano po? Ito pag-ibig na binanggit ni Pablo ay hindi ginagawa kasi ng Korinto. Or marahil sa atin tayo, hindi natin ginagawa. Verse 4, tinan mo. Tagalog ang sabihin, ang pag-ibig ay mapagpahinuod. Bakit sabi mapagpahinuod sa literal natin? Ano yun? Humble. Ibig sabihin, mapagkumbaba. Okay? Kaya walang away. Pag subukan magpakababa at ang katakutan mo ay galit sa'yo, walang away. Kaya may away, galit na nga yung kausap mo, galit ka pa rin eh. So, ang pag-ibig ay mapagpahinuod. Ano ba? Ang magandang loob. Meaning, your conscience is of good. Ibig sabihin, wala kang masamang balak, wala kang masamang intention. Maganda po yung loob mo. Ibig sabihin, you are not the same. Kaya kasi maganda, kung di mo patindihan, litanggap, okay lang po yun. Kasi maganda ang sinasabi mo sa kanya. Ang pag-ibig hindi, nananaghidi. Ibig sabihin sa Tagalog ay
Sabi doon, charity invade not. Ibig sabihin, hindi po naiingit ang pag-ibig. Kung ano mayroon ka, pasalamatan mo. Hindi ko magaling kumanda, pamirag galing kumanta nun na. Huwag ka maingit. Malay mo, hindi ka sa pagganta. Ikaw ay pagwasak ng church, okay na. Di ba? Ganun po yan. So, huwag ka maingit kasi ang kamay nga hindi ingit sa mata. Ang mata hindi ingit sa tainga. Ganun din tayo mga batid. Ako nga, ibig sabihin, kung bilang tao, ayaw ko mag-bridge. Pero, doon ako tinawag ng Panginoon. Pag deny ko yan, hindi gagana ng spiritual gift ko. Kaya yung spiritual gift, mga kapatid, hinahasa yan. Ibig sabihin, pag meron ka dyan, maging tapat ka sa Panginoon at inasa ng Panginoon yan. Ibig sabihin, papayamanin ng Diyos. Hindi mo alam yan. So, at sabi doon sa verse 4, ay charitable, at sabi doon, ang pag-ibig hindi, nagbabari, hindi mapalalo. Ibig sabihin, ang pag-ibig na tunay ay hindi mayabang. Okay? Hindi mapaptaas, hindi mayabang, mapapahinon. Verse 5, hindi na galing mahalay. Kaya, kita mo, pag-ibig, hindi malaswa. Hindi malaswa para namit. At lakad ang gupit. Kung may pag-ibig. Bakit? You are now, the audience is God. Kaya pag iharap mo, paglabon mo sa itong kasudan ko, nakakaluwalhati sa Diyos. Yung audience, yung hindi ang mundo. Hindi po yan. Is God. Pag mundo, matindi yun. Siyempre, kung anong gusto nila, yun nasabihin mo, yun nasusunod mo. Hindi mahalay. Sabi doon, hindi na galing mahalay, hindi nahanap ang kanya sarili, hindi daya mo, hindi na lumalaan masama. At doon, ang pag-ibig tunay ay hindi daya mo, hindi nagagalit. Hindi nag-iisip ng masama sa iba ho yan. Verse 6, hindi nagalak sa kaliguan. That's why, ang pag-ibig tunay ay nagtutuwid. Meaning say, nagre-rebuke. Di ba? Kayo ba'y nasubukan yung mag-rebuke? Baka sabi nyo, balas yan. Baka magalit pa sa akin. Hindi. Ang pag-ibig ay nagsasabi ng totoo. Okay? Malakas ang lubong. Sabi doon ay, open rebuke is better than secret sin. Tandaan niyo. So, ang ating mo bilang Kristyano, we can rebuke because they are wrong. They are in the mistake. They are wrong. So, rebuke natin mo yun. Hindi nagalak sa kalukon, kundi nakigalak sa katotohanan. The truth will set you free. So when you are telling the truth, mga kapatid, mga bigan, magagalak kayo. Maganda kasi pag idami ito, hindi ka guilty. Ang hirap kasi pag guilty ka, para ka nagkukunwari. Alam mo yung guilty? Hindi ba ka titig sa iyo? Pag tao yung guilty, hindi ba ka titig kayo ng titig-titig? Di ba? Yun ang psychology. Pero tingin natin mga kapatid, ang pag-ibig at tunay bilang Kristyano ay hindi nagagalak sa kaliguan, kundi nakikigalak sa katotohanan. So, when we are in the church, because we know the church is truth, di ba? So, whenever we enter in this congregation, ibig sabihin, dapat nag-uumapaw na yung kaligayahan. Nagagalak kasi because you see your pastor, you see your brother, you see the church. Ngayon, ganito yun, gusto mong masaya. Now, ano ang gagawin para mag-masaya? Yan, ang spiritual gift. Ano ang gagawin para mag-masaya? Dapat may kusa ka. Kung madumi, para masaya, dinisin mo. Di ba? Kung ikay talagang gusto mong masaya, wag kang huli. Wala nang umimin. Diba? Lalo yung mga mature Christian, you are supposed to be not be late. Dapat alam mo, handa ka na pakinig. Alam mo, ikaw ay special lover. Abay, 1 week pa lang, ikaw ay nagre-ready na. Huwag mo sabing alam mo na. Kasi one thing na ginagamit ng away, pag tumayo ka nang hindi ka prepared, kakabahan ka. Di ba? Ganun po yan. So, ako, hindi ako nakabahan.
Ewan ko ba kung bakit ako hindi nakabag. Because I prepared already. Yung tayo ko sa Sarja, yung bitay ko, anong gusto nila misay? Gusto niya 3 oras din yan. Okay? So, sabi rito, lahat ay binabata, lahat ay pinapanawal, lahat ay inaasahan, lahat ay tintis. Ibig sabihin, mayroong suffering ang pag-ibig. Ibig sabihin, mayroon dito ang anong tawag doon? Aba, sakripisyo. Di ba? Minsan tayo nag-iisa, sakripisyo. Ganun ang pag-ibig. Kayo ba nag-sakripisyo? Pa kayo ay mga magulang? Nagsasakripisyo para yung anak nyo mapakain, mapag-aral. Di ba? Kadalas sinasabi natin, yung gabi ay gagawa nating araw. Bakit? Security card pala siya. Ganun yan. Ganun po yan. Ibig sabihin, may sakripisyo. The same. Ako maraming sakripisyo eh. Nung hinubog ako ng mga daming sakripisyo, when I read, when I make the message, maraming sakripisyo. Mga bagay, hindi ko na alam eh. Hindi ko na alam nila. Pasalamat tayo sa Panginoon, bakit andyan kayo? Dahil wala sa Diyos, hindi wala sa calling ng iyo, pastor. So ganun po yan, may suffering. Lahat ay binabata, lahat ay pinapaniwala, lahat ay inasahan, lahat ay tinitiis. Ibig sabihin, lalo, halimbawa, umalis yung isang member sa church. Anong gagawin mo? O pag immature ka, malis alis na ako, patay. Dapat, ibig sabihin, tumuloy ka. Di ba? Umalis na nga siya. Bakit napapekto ron? Yun na ibig sabihin. Pag may natisod, tuloy ka lang. Huwag mong isipin yung natisod. Di ba? Para lumakas ka. Balay mo, kaya mali, gawa mo. Ikaw pala yung kaya katisuran. Ganun yun. So, ibig sabihin, lahat ay binabata, lahat ay binawal, lahat ay inasa, lahat ay tinitiis. Yan mo, hubugin na ba? Para mag-asawa. Di ba ano sabi ng mag-asawa? Till death to us part, iniibig kita. Actually, sa tunay, tinitiis kita. Di ba? Pag may wedding anniversary, salamat sa pagtitiis mo. Bakit? Tinitiis mo masama ugali. Tinitiis mo yung misogyny ko, hindi spidyo. O tiis yun. O. Wala na, asawa mo, hindi. Gagawin mo, alang sa kulibot ng nanay mo. Yun na talaga yun eh. Lalo pag tumanda na, mga 14 na ba, iba na. Dati makapal buhok, ngayon wala buhok, patay ka. Dati sexy, ngayon siksik. Diba? Marami mong bago sa mundo. Kaya ang pag-ibig, hindi yan nakatingin sa itsura. Nakatingin sa Diyos. Pati mo, kung ang Diyos ay nakatingin sa itsura, ay kawan ng mga pangit, hindi mautan langit. Ang pupunta lang makaganda. O how can we define beautiful? Sabi ng iba, beauty is in the eyes of the beholder. Yung iba, black is beautiful. Ako, tingin black is ugly. Di ba? Kasi, ewan ka tingin ko ganun eh. Pero sa kanya, black is beautiful. Tsaka yung iba naman, yung malaking mata is beautiful. Depende yan sa tingin. Pero, salamat sa Panginoon, kahit anong itsura mo, anong kulay mo, anong nationality mo, kahit ikay biktima ng itsura, mahal ka ng Diyos. Okay? Ano ba yung sabi yun? Tatay, verse 8, ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman. Amen. Ibig sabihin, ay kompleto ho yan. When you serve God, when you do your suppressing with love, pupunan ng Panginoon yan. Kaya effective ka because of love. Okay? And sabi ito, kahit maging mga hulay, mga tapos, maging mga wikay, titigil, maging kaalaman ay mawawala. Ibig sabihin, ang pag-ibig ay walang hanggan. Di ba? Mawala yung faith. Kasi ang faith ay pag nakita mo lang eh. Pag hindi mo nakita, pag nakita mo, wala na faith. Wala na yung hope. Malibang may taglay kayo. Matagal yung, hindi mo anuan, okay? Diba? Sabihin eh. Okay? Ibig sabihin, wala na ko yun. Ang natin ay pag-ibig.
Di ba? Pag nasa langit tayo, tiyak yung pag-ibig. Di ba? By the way, hindi na yung asawa mo rin sa lupa, asawa sa langit, hindi na. Isa na tayo, kung nung tingin pag isa na tayo. Kaya may pag-ibig. So, we serve the Lord sa ganda pag-ibig sa Panginoon. So, we have love in this world. Kaya pagdating ng Panginoon, ako ba'y iniibig mo? Sa mundo ito. Remember what the Lord said in Peter, in chapter 21, verse 15 to 17. Ano sabi ng Panginoon kay Peter? Because Peter, inanda ng Panginoon sa Peter for the church. Ano sabi ng Panginoon kay Peter? Do you love me more than this? Ibig sabihin ng Panginoon, mahal mo ba ako sa tilapia? Bakit? Si Peter ay mag-iisa. Ibig sabihin doon, Peter, pag ako ba'y nawali, babalik ka ba mangisda? That's why the Lord said, I will make you what? Fisherman, Matthew 4:19. So, sabi niya, gusto naman sa ating ano din. So, tanong ng Panginoon sa atin, do you love me more than this? Ano ang kapalit ng Panginoon sa inyo? Anong dahilan kung bakit minsan ayaw nyo unahin ng Panginoon? Maybe your job, maybe your husband, maybe your children, your daughter or son, or maybe your house, maybe your car. Anong pwede mong ihalang para sa Panginoon? Ganun din kay Peter. Peter, do you love me? At sabi ni Peter, yes, Lord, I love you. Now, if you love me, feed my lamb, or feed my sheep. Tapos ang Panginoon, Peter, do you love me? Yes, Lord, now feed my lambs. Pag yung spiritual speaking, yung lambs mo yun, mga immature Christian. Because immature Christian in the church are the source of many problems. Baka marami tao nga pagka-problem na iwanan na kayo, di ba? Pero salamat sa Panginoon. It takes year to become mature. So, yung growth natin ay yan po yung process. Process. Ibig sabihin, hindi pwedeng narinig sa pastor ka na. Hindi pwede yun. So, you are a neophyte. Ibig sabihin, hinugin ka na Panginoon. Hindi pwede pag mo kabayabas, ay kunin mo bubutuhin mo pa yun. Wala pang butuhin. So, papahinugin mo na the same. Sa ating pagtawag na Panginoon, when you are saved, you have the spiritual gift. Pag ginamit mo yan, papahinugin ka ng Panginoon. Di ba? When you do the spiritual gift, pag mapapagkatiwalaan sa gift mong yan, dadagdagan ng Panginoon. Kaya lang, hindi ba dali yun? Ilan taon na kita-resta? Nung ako bago nigtas, kita-resta ako . Ilan taon yun? Mali yun, 1983 to 1987. Actually, 88 po yun. Then I become a teacher. Di ko na yun, teacher. And then, the Lord spoke to me and I enrolled in Bible school. Then suddenly, I become a assistant pastor. Well, may gradual po yung gradual yun. Nabubulho ko . Ibig sabihin, dahan-dahan. Hanggang tuturo tayo ng Panginoon. Number one, ang gagawin ng Panginoon sa atin bilang tayo mga likod ng Diyos. Tandaan niyo lagi, pag tayo gagawin ng Panginoon, number one, hulubog, inalis, kaya ito correct ng Panginoon ay ang ating attitude. When your attitude is right, then suddenly God will exalt you. Di ba? Ano ang kinuwid ng Panginoon kay Peter, kay John, kay Philip, kay James? Attitude. 3 years. Remember? The attitude of Peter? Nang umalis sa Panginoon, nang namatay Panginoon, sabi ni Peter, let us go fishing. Ayun ang alam ni Peter, mag-isa. Hindi niya alam ni Peter mag-tricycle. Wala ka ni Peter, mag-isa. The same. Pag ako'y wala lang, pastor, magbubutong na ako. Pero ay na Panginoon yan. Ewan ko na kayo. Di ba? The same. So, meaning say, pag tinawag na Panginoon, God give the spiritual gift, then suddenly God will exalt you in proper time. May panahon yan. Tama lang ho, makinig muna kayo. Pagdating na hinug na kayo, baliwala kayo,
ang pag nilabag kayo na po, daramdaman nyo, gawin nyo, talima kayo kasi una, sayang panahon. Di ba? Habang taon-taon, kayo nagbe-birthday, taon-taon ba nag-birthday kayo, patanda na patanda. Di ba? So, pag may time ba kayo, lalo kabataan, pagtanggap sa Panginoon, pag kayo ay hinubog ng Panginoon, pahubog kayo. Sayang kasi buhay. Verse 8, ang pag-ibigay, hindi na kulang ba, kundi magkihula. Ang pagkatapos, ibig sabihin ito mga kapatid, kahit na mawala ang lahat, basta mayroong pag-ibig. Okay? Mawala, kung bundong ito mag-uunaw. According to 2 Peter chapter 3, mag-uunaw po yun. Nung araw ay tubig. Panahon ni Noah. Ngayon ay apoy. Remember the forest fire in Australia. Diba? Ilan na namatay doon? Australia pa lang yun. Eh, buti yung Amazon forest napula. Eh, yung Australia, beginning September, kailan na bumaha na hindo. O sa atin naman, tal volcano. Kaya naman, virus. O, ito, bigate, kanyo, ligtas kayo. Pag ligtas kayo, hindi ka tama ng virus. Bakit? Mayroon na kay virus. Okay? So we have the means of love and the meaning of love. Number 3 in the last. Amen? Wow, ang lakas. Di ano po yun? Di? Andyan din. Di ba? Wala, no? Yun. The maturity of love. Pag mature ka na, pag-ibig, alam mo na, pag mature ka na, hindi ka na batisyo din. Di ba? Lagi ka nang umatid, lagi ka diretso sa Panginoon. Hindi ka na irritana, hindi ka na isturbo, kung isa man ay mag-backslide, kung ano man tamahan ka na mensahe, kung ano man ang dahilan mo, hindi ka na apektado kung ano mang dahilan. Apektado ka doon sabi ng Panginoon. That is the maturity of love. Ano sabi ni Pablo? Sabi ni Pablo yan, ay ganito verse 11, nung ako'y bata ba ay nagsasalita ko ng gaya ng bata. Nagdaramdam ako gaya ng bata. Nag-iisip ako gaya ng bata. Ngayon, naganap na ang aking pagkatao. Ay iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata. May hear po yung 50 years old ka na, sumususo ka pa. Ibig sabihin, stages mo yan. Di ba si Pablo gano'n din? Sinasabi ni Pablo, nung bata pa siya, anong ginagawa niya? Nag-aaral siya? Atis na si Gabriel, tapos pampatay siya. Kasi bata pa siya. Wala pang alam. Anong nakatagpo niya ang Panginoon? Nako, dalaman niya ang buhay. Dalaman niya may Diyos. Dalaman niya ang role niya sa buhay. Kaya sabi dito, nung bata pa ay iniwan ko. Di ba? Nag-aasta ng mga bata. Ngayon, ang matanda na, nung nakalala sa Panginoon ay gaya naman ng sabi verse, iniwan ko na ang mga bagay na pagkabata. Hindi na pumabata si Pablo. Nagpipit na si Pablo. Ibig sabihin, nung si Pablo ay natuto na hindi na dati bata. Ano galing ng bata? Or alam niyo galing ng bata? Isang hindi kaway, iyak ang bata. Di ba? Ibig sabihin, pag hindi winigel, pag hindi ka suntukin, ganun ang bata. Ngayon, tayo matanda sa Panginoon, di ba? Sa edad. Ibig sabihin yan, kung hindi ka magkaroon, ay tuloy pa rin sa Panginoon. You are not affected in your surrounding. Iyon ang bata, iyon ang matanda na. Ibig sabihin yan, gusto mong maglingkod sa Panginoon. Di ba? Remember the illustration of a man doing carrying a cross? Wala tayong para lahat po ay may cross sa kanya-kanya, di ba? That is a kind of illustration. At yung isang mama ay, dahil tagli-tagli ang cross, gusto niyang gumawa ng cross. Kaya pag isa na, pinuputulan niya cross. Remember that? O, pinuputol. Nakatatlo putol siya. Ay, kumain nga naman. Naku, pagdating pala sa dulo, may pakain. O, yung palang cross na yun, kaya ganon, yung pala yung tulay. Ay, paano may kinay cross? Anong gagawin mo?
Yan ang ibig sabihin. Sa dulo ng buhay natin, mga kapatid, Diyos pa rin ang tatawagin natin. Kaya kung ano hubog na Panginoon sa atin ngayon, pahubog tayo. Di ba? Gamitin ng Espiritu, hubugin tayo. That is the meaning of what we call the maturity of love. Hindi na kaya, awan ko, noong araw kasi, ako yung pagtad ng mga salita, makausap-usap, mga malihis, yung mga laban sa akin, mga pastor, nagagalit ako niyan, alam natin, ngayon hindi na. The more na mayroong persecution will come. Why? Because the more persecution, the more blessing will come. Di ba? Ganun lang ko yun. So ganun yun, either you are a victim or a victor. Either those suffering can break you or make you. Okay? Tandaan po natin yun. So, the maturity of love, ang sabi ng verse 12, ang sabi diyan, sapagkat ako'y ngayon malabo na tayo nakikita sa isang lamin. Ibig sabihin, tayong lahat, mga kapatid, sinasabi, example ni Pablo, yung salamin. Pero sa ating buhay, maniwala kayo, hindi mo nakita Diyos, di ba? Tayo naglilingkod sa pananampalataya. Iiwan ang bahay natin, iiwan ang trabaho, iiwan lahat para sa maglingkod sa Panginoon. Kasi hindi naman lahat tinawag ng Diyos. Una para maligtas at para sa gawain ng Panginoon. Kaya malabo, sabi sa verse 12, kasi bakit kayo malabo tayo, nakikita ng isang salamin, kunin, pagkatapos ay makikita natin sa mukhaan. So, malabo ngayon. Pero dating araw, tayo ay kukunin ng makikita natin Diyos ng mukhaan. Ngayon malabo. Tingnan natin, but we have faith and we hope in God na isang araw kukunin tayo ng Panginoon. Okay, sabi doon, ngayon nakilala ko ng bagya, ngunit pagkatapos makilala ko ng gaya naman ng pagkilala sa akin. So the Lord knows Paul. The Lord knows Paul knows the Lord. Kaya kahit mamatay, okay lang sa kanya. Sabi nga niya, Philippians 1:21, for me to live is Christ, Tonight, sige, kaya mamatay na siya sa 2 Timothy chapter 7, hindi siya nahiya. Sinasabi niya kay Timothy, na I have fought a good fight. I finished the course and I have kept the faith. Di ba? Pag namatay ako, di ba, at church ay organism. Organism mo yan. Pag namatay ka, marami ka balit. Ganun, church. It's not an organization, but church is an organism. Remember the wheat principle? Minsan na the-preach ko the wheat. The grain of wheat principle. The-preach ko na yung kay Tata George. Ano yun? Kailangan mapatay ang bihi para lumami. Isa lang buto, pero kapalit man dami. Diba? Dagdahin ka ng isang palay, pero maraming suwi ang palay. Ganun ho yan. Ibig sabihin, ganun tayo. Hindi mo alam yun. Siguro it will take time. But you see, if God will be, if you will be faithful to God, pagpapalain ka ng Panginoon, pati saling lahi mo. Ganun ho yan. Hindi alam ng iba yan. Ngayon, ang Diyos ay nagpapal. Same with Paul. Wala bang kwentang buhay ni Pablo na bigay sa Panginoon? Iiwan natin. Sabi ni Pablo, iiwan ko lahat. Ito na yung suka lamang. Di ba? Pilipos stress. It's a done. Yung kanyang karir. Anong karir niya? Abogado siya. Yung kanyang mayaman po si Pablo. Iniwan natin yun. Mga influensyado. Iniwan ko lang yun para makapdan yung mataas sa pagkatawag ng Diyos sa akin. Sana ganun natin na. By the way, ano mo ang buhay mo? Di ba? When you invested your life in the Lord, yan, hindi mawala yan. Di ba? Now, if you invest your life, your resources in Taal, patay. Isasabi lang, wala na. Yan ang sinasabi. In this world, you are not sure. Hindi mo alam yun. Di ba? Hindi alam kung tatama tayo ng si OB na yan.
Baka din namin, hindi alam namin kung kami pa'y papayauhin kasi matindi ang COB. Di ba? So, ganun ho yan. Binigay kahit man sa dako na roon, magtapat tayo sa Diyos. Magtapat tayo kasi bakit po? Alam ng Diyos lahat ng bagay sa mundong ito. We stand for the fruit. This is why the maturity of love, when you are mature, but di madawalang alam mo ang kanyang pundasyon, hindi mo ikakaya ang Panginoon. The more mature, the more blessing. The more maturity, makita mo dahil pagpapagamit sa Panginoon. The reason why when a Christian do not accept the calling of God because they are immature. Pero pag mature Christian, maniwala kayo, iwan na lahat, makapag lamang ang tawag ng Panginoon. Bahira mo yan. Pero tandaan nyo, pag ikay tumaliba, kung nasa mabuhay na tumaliba ka sa gawa ng Panginoon, ang Panginoon papabaya sa iyo. Pag dinawag ka ng Diyos, papabaya ka ng Panginoon? No. The Lord said, if God be for us, who can be against us? Nalaman, nakita niya, the God of Daniel, the God of Sarah, sa Drak Master Kadabayo, yung lahat ang yung mga pwede, Diyos natin din ngayon. Kung ginawa niya noong araw kay Noah, kay Abraham, kay Daniel, kay Joseph, yung Diyos na yun, Diyos natin ngayon. Siya pa rin pitigil ko lang. Ginawa na kanya. Nagbabago. Sabi ng Habakuk, ay, malaki ba yun? Ang Panginoon na hindi nagbabago kailanman. Yan rin pitigil. Kaya pag namago Panginoon, even we face giant, then God will raise Daniel. Di ba? Parang giant sa inyo. Don't look at the giant. Look at Daniel in your heart. Wala hong malaki, nakakapuwing. Tandaan nyo yan. Ibig sabihin, hindi sayang. Yung declaration ni Pablo, yun din. For your labor is not in vain in the Lord. So abiding is the greatest. Pag kayo'y manatili sa pinakamatindi, Diyos yan, Diyos ay pag-ibig, hindi ko kayo bawalay. Bubunga kayo. Di ba? Ang bunga natin, di ba? Ang mga prutas, may panahon po yan. Di ba? Anong panahon ngayon? Yung kalambres, okay lang ho yun eh. Mangga, pero mangga kaunti, no? Ano ba? Pa-summer na kasi may langka. Pero pag summer na, may santol, may bayabas. Ano ba? May alatiris. Ano yung alatiris? Baka di na alatiris eh. Mayroong puso-pusuan. Alam niyo yung puso-pusuan? Hindi alam nila yun. Ano ba yun? Yun. Yung kinaglay sa ano yung may tinik? Durian. Mayroong, tawag dito, December, mayroong citrus, di ba? Ibig sabihin, paano po yan, mga kapatid? Ang lahat ng prutas, unlike bananas and coconut, walang panahon. Pero pag ang coconut, ang panahon po talaga ng prutas ay patagulan. Taga-raw, hindi masyado yan. Lahat ng prutas. Pero maniwala kayo, pag tayo nakabandili sa Panginoon, kahit anong panahon, magbubunga tayo. Yan ang maganda na yan. Kung ang puno ay may panahon, tayo po'y wala. Diba? Sabi ni Pablo kay Timothy, preach the word in season and ibig sabihin, yung good news, wala sa panahon niya. So when you bind, when you faith, when you hope, and you love God, wala. Ang pag-ibig, wala sa panahon. Ang pag-ibig lang ba kayo tuwing tagaraw? O tagulan, wala na. Hindi po. Ang pag-ibig, isa natin, men. Ibig sabihin, pag may asawa kayo, inibig ng asawa nyo, saying, taglamig. Pag kinahewalay na kayo, tagaraw eh. Hindi ho. Ang Panginoon ay, hindi ho yan bounded ng law ng tao. It's love. Yun ang pinamamana sa akin, the love of God. Ano sabi yun? Last verse. Hindi ko nakasikabitin. John 13:35.
Hindi kasi nako. Anong sabi niya? John 13:35. 1:13, 35. Yung nakakita, pakibasa, and then we are close. Ano naman yan? John 13:35. Bakit yung isa wala? Ano nangyari doon? 1:13. Sabi doon? By this, all men, you are members of EP. Yan. Makikita ng tao na tayo ay sa Panginoon kung nag-iibigan tayo. At tanda ng Kristyano ay pag-ibig. Kaya, ibig tayo sa Panginoon. At pag ibig tayo sa Diyos, ibigin natin ang mga tao. Kayo din, mga batid. Hindi pag-ibig sa kung na babae, kung na lalaki, hindi ho yung may usapan dito. Kung mayroon man kayo, malaman ko lang. Di ba? So, inform the pastor before the courtship begin. Huwag yung pumunta kay pastor. Buntis na po, patay. Anong gagawin ko? Buntis na pala. Buntisan mo, buntis na pala. So, inform the pastor. Not Eros love, but agape love. You will be, your sign is the love of God. By this you know that you are my disciple, if ye love one another. Let us pray. Panginoon, salamat po sa gabing ito. Yaman kami po ay yung ibig. Salamat yung pag-ibig mo padaloy mo sa amin. Yung aming hindi po bisito, yaman binigyan po kami ng spiritual gift, kaloob ng Espiritu, simulan tumanggap sa iyo, magawa namin ang lahat ng ito. Hindi namin mamiss, kami po ay mag-mature sa buhay, Panginoon. Sapagat yun ang nais mo na kami magkamit mo sa gawain na kinis. Ingatan mo kami, Panginoon, habang nagpaputod sa pangalan po ni Jesus. Amen. Thank you po. Okay, awitin po natin ang doxology. Praise God from whom of blessing flows. Praise Him, all creatures here below. Praise Him above the heavenly host. Praise Father, Son, and Holy Ghost. Amen. Tayo pa manalangin. Dakilang Diyos, muli po kami po na nagpupuri at nagpapasalamat, Panginoon, sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin ngayong hapon ito. Salamat, Panginoon, sa kalakasan, Panginoon, at sa safety, Panginoon, ng aming pamumuhay ngayong araw nito. Salamat sa lahat ng pagpapala mo na iyong pinadaloy sa amin at sa mga mahal namin sa buhay. Sa pagkakataon ito, Panginoon, kami po ay magbibigay kalakip ng aming mga kagalakan sa aming mga puso. Na Panginoon, ikaw po ang patuloy na magpala at magbigay, Panginoon, ng aming mga pangangailangan. At muli, Panginoon, ay pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon, para sa ganitong pagkakataon, Panginoon, ay makalikom ng sapat na halaga upang may magamit kami sa mga gawain at pagpapalago na iyong mga gawain. Ito po kami dalangin sa pangalan ni Jesus, Panginoon. Amen. Bible stand writing
maraming salamat po sa mga awitin na yan. Nawa po ay pinagpala tayong lahat sa mga biyayang ating natanggap na espiritual. At ngayon naman po ay batiin natin yung may mga kaarawan sa buwan ng February. Ito po ay pinangulahan ni Bella na nasa Palawan sa ngayon. At sino po bang may mga kaarawan sa buwang ito na pwede nating mabati? Preacher Eric. Anong pitsa po yon? Okay, malapit na pala. Sino pa po? Balmores Copol. Anong pitsa po yon? Okay, 1925. Okay, yung naman pong may mga anniversary. Sa February po, kami kami pong mag-asawa ni Sister Burley. Sa ano po yun? February 17 po yung sa amin. 27. Ang dami po palang donor pagdating ng katapusan ng linggo ng February. Ngayon naman po ay awitin natin sila ng birthday song. Okay, ngayon naman po ay pasalamatan natin yung nagdala ng bulaklak. Ano po bang pamilyang flower bringer ngayon? Okay. Main of faith po sa panguno po ng ating Pastor Toto. At ganoon na rin po yung naglinis ng ating church. Sino ba yung naglinis ngayon? Maraming salamat po sa kanilang mga gininto ang kamay at nagtiyagang naglinis para maging maayos yung ating service ngayong gabi. At para naman po sa mga iba pang announcement, tawagin po natin ang ating pastor kung mayroon pa siyang karagdagan. Hello. May dagdag po ako din. So, wala pong love month ng January, ng February. So, resume mo natin sa March, sa pagdating namin. But this coming February 14, ano mayroon sa February 14? Alam niyo talaga. Alam niyo. Hindi na wala. Actually po, magdarating si Pastor Big magtuturo. Diba? Pastor Big nga, February 14 and 15. Dito sa magtutulog. Ituturo ng lahat ng estudyante natin, High Ground Bible School, Extension. So, dito po tuloy yun. Of course, pinamarating ating kahit wala kami rito, ay pagtuturo po siya. Tatapusin, lahat po natin, if you are student, may bayad po yan, and then 2 times po magtuturo dito ang lahat. So, wala po si Pastor Johnny, and Pastor Melvin, maybe Pastor Nimrod. We had not TV natin, kung di mapunta ay live stream. So lecture po yan about general theology, systematic theology 1, 2, and 3, and 46. Maganda po yan. So makakita nyo, marunong ka mag-Greek. So yung Bible nyo, i-Greek po nyo. At yung Greek, English ninyo. Kaya maganda tsura ko eh. February 14, 15 mo yan. February 29, around tomorrow is 29. What is the date? Saturday. It's a meeting. Tama ba yun? February 29, punta ko kayo Sabado yan, anniversary po ng Tanay First Baptist Church. So, ibig sabihin, hindi ko alam kung saan speaker. Last year kasi ako speaker diyan. So, if you have surprise number, preachers na to, it's number time. Yung choir, pakantayin nyo para, bakit choir? Para lahat pumunta. Kasi pag wala pupunta di ba? So, sabihin ko sa Pastor Jai, lahat ng choir, pakantayin mo.
ay pumunta kami doon. Sabi ko, pag hindi mo punta, huwag ka na magpakita sa akin. Biro na. So, ganun po yan. February 29 and then March 7. Nandito po kami sa March 7. So, yun po ang ilang pinapatama, 14, 15, and 29. Yung love month po natin, wala. Sa gusto po natin na Marso po yan. Para naman natin. So, lahat ng mga couples natin, naku, last just kasi kaya buwid eh. Pati mo sa kaya mo, saya natin sa kaya mo. Then may birthday birthday. Si Ate Berly, tatanda ko yun, meron pang dito eh. O di ba? Yung pala ay meron ng tama sa paga. Kala ko naman, sinapak nito. So, last year po yun. So, this year, hindi ko alam kung saan. Bala na po si Toto at saka yung WAC, kung anong plano. Kami po ay nakasunod lamang. Pero overnight po yun. Overnight. So, kumana ka ng tent. Ano po? Kumana ka ng tent. Maganda may tent. Kung mag-asawa, isa, lang. Huwag di isa tao, isa. Paano mag-asawa kayo? Okay? Sa mag-asawa lang po yun, hindi pwede yung ikakasal. Oy, hindi ba ka pwede niya? Saka na kayo pwede. Pagkasal, abresil, no? Yun. Eh wala, next year na kayo. Ganun po ang so, kung kayo naman single, huwag kayo magsama ng iba. Kayo lang ho yun. So, pwede anak niyo babae. Asa yun. Pero maganda po yan kasi meron tayong program para ma-strengthen yung ating couples. Ang tawag dyan ni couple, getaway. Yeah. Yun. Kung hindi ka ba naman mag-getaway, mag-getaway po kayo. Okay? So, yun po yan. So, yung mga iba rin yung mga balo. Mga balo. Hindi ba natin pwede itama balo? Kasi ang tawag dyan, lambingan bridge. Eh, paano balo? Wala ka lambing. Ay, doon na sa kambingan bridge. Tagaluto talaga. Okay, lusot. Tagaluto. Okay. So, ganun po yan. So, na maging basta, please pray for us. We'll be leaving actually baka 5 o'clock in the morning. And then, arrive kami po sa Dubai ng 6 o'clock in the morning, in the afternoon dito. Tama, doon pala. Dito po ay mga 10 o'clock. So, ganun po. May iba po ang time zone. Kaya may iba yung, alam mo yung, ang tawag doon, body temperature. Body clock. Kaya, imbis na tulog, gigising ka. Kasi araw pa doon eh. Doon. So, yun po yan. Makikita lang kayo sa live stream. Yun pa lang ating Ate Flo, yung ating wifi. Pero 40, bago mag-40, dapat bayad na. Nakita ko dun eh. So, yung due date natin. Kasi pag wala nga wifi, kawawa naman tayo. Parang ako, gusto ko kayo makita. Kahit ano nyo ko makita, huwag naman, di ba? Ang gusto ko lang po, lumatid kayo. Kasi yung iba naman, report sa pag wala ko, hindi kayo matid. Hindi lang atin, magbigay kayo. Yun lang po yun. Pero, tignan ko rin, pagkadis ko, at may pangako sa mga beds natin eh. Bicol. Okay? Ang tawag dyan, Bicol man, Bicol. Basta pagbalik ko siguro. Thank you. Thank you very much. Opo. O sige po, granted po. Without thinking. Friday po, Friday. Ano po yun? Pizza Gis? Ay, 7. Ayaw nga pala. Sa January kasi ako nakatingin eh. Bali, February 7 po yun. O sige po. Salamat po. Okay. Okay na po ba? Wala na po ba tayong... Okay po, join po yun. Mas maganda po yung join para ang purpose po natin doon sa fellowship na yun ay manatili yung pag-ibig. Di ba? Manatili yung pag-ibig. Opo. Opo, okay po yun.
Other announcement pa po kung mayroon kayong mga idadagdag sa ating mga kapatiran. Flag retreat? 6? 6 to 7? 6 to 8? Pwede na po, 6 to 8. Ipag-pray natin na umulan doon para wala nang flag retreat. Ganun yun kasi sa ngayon, sali atin yung panahon. Kasi ulang dapdapin nga, sabi nila. Okay, salamat po sa lahat ng announcement, Pastor, at lalong-lalo dun sa mensahe. Ngayon naman po, bago tayo maghiwa-hiwalay, ay hinilingan ko po si Pastor Tuto para sa ating closing prayer. Mabuti pa yung pusa, nag-prayer meeting. Yun, tayo na po tayo. So, dakilang Diyos, salamat po Ama sa paggabay at pag-iingat nyo sa amin sa nakatapos na aming gawain. Salamat sa lahat ng ginamit mo. Salamat din sa nagmisahe, dakilang Diyos. At dalangin namin sa mag-asawa na ito, Panginoon, ay patuloy mong ingatan ang kanilang pag-alis mamayang madaling araw. Hawakan mo nga po yung sasakyan na kanilang gagamitin. At ganoon din, Panginoon, yung eroplano, Panginoon, na kayo po ang patuloy na humawak. Ingatan sila, Panginoon, hanggang makalapag sila, dakilang Diyos, ng maluwalhati sa Sardia, Panginoon. At ang lahat na ito, Panginoon, ay aming dinadalangin na sila po'y maggamit din sa dakong iyon, Panginoon, at lumakas ang pananampalataya, Panginoon, ng mga kapatiran namin na nasa ibayong dagat, dakilang Diyos. At yung aming mga napag-aralang ngayong gabi, nawa, Panginoon, ay maisabi din namin sa aming mahal na sa mga hal sa buhay, mga katrabaho, mga kakilala, Panginoon, ang mga pag-ibig na ibinigay mo nga po sa amin na kahit kami malayo sa dakilang Diyos, kami ay inibig mo, Panginoon, upang kami mapalapit sa iyo, dakilang Diyos. Salamat po ng marami sa iyo, Ama. Ito po ang samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Awitin po natin ang closing song. Till we meet again. Till we meet again. May God hold you in the palm of His hand. Till we meet again. Till we meet again. May God hold you in the palm of His hand. Okay, maraming salamat po sa ating lahat. Nawa po pinagpala tayong lahat. Bago po tayo lumabas, ay tayo magkamayan sa isa't isa. Kuya,